will guide you. Kaya, ganyan. Tatamaran ka mag-aaral. Mag-training ka. Lahat, nandiyan. Kaya, alam niyo kung bakit hindi ko magawa. Wala kami internet sa bahay. Yan yung computer na bigay sa akin, walang internet. Bakit? Putol-putol yun, patulog sa gabi. Meron akong titin sa Kuwan, kasi di ba lumindol ng malakas sa California. Ang aking minsan sa amin Sunday morning ay about lessons from the earthquake. Kung gusto kayo, magkaroon ng introduction, ay yung pinakamalakas sa earthquake. Sabihin mo yun. So, bubuksan mo lang sa Kuwan. Tulungan ng computer ko, ang aking laptop, tinag ko, please, ang nakalagay doon, try again. No internet connection, patay tayo mga. Tinawag si Mystica. Wala pala tayong internet. Sabi nito si Joby, yung angel namin. Matagal na ulit, 3 araw. Hindi racket, hindi sabi sa akin. So, ano gagawin mo? Very great. Pwede mo pa rin impression. Pero sabi nito pa, kasi ayaw mo inisaan. So I preach on something, hindi ko kailangan ng internet. Kailangan mo ng Bible, so ayaw mo ng Bible. Diba? Nandiyan naman ang mga libro. So katulad ngayon, ang ating mga pag-aaralan ito, some of these are in the book, and some of these are not in the book. Ay yung mga estudyante ko, ay hindi ako bookworm or bookish. Try to be more practical because the study of systematic theology, it should not be very technical. Kasi nung ako nag-aaral, technical talaga yun, dealing with words. So, hindi maganda. Sabi ko, kung alam natin theology, na wala sa buhay natin, theology to be powerful, it got to be lived in your daily life. It got to be personal in your daily life. Hindi personal yan. Pinaka-most nating guru ay si Jesus Christ. To open our lesson, buksan niyo Acts chapter 1, verse 1. And I want you to notice something there. Acts chapter 1, verse 1. Okay, the promise of the Holy Spirit. Diba? Pakibasa na. And particularly, pero nasa King James yun. Pero kahit anong kwan, kahit anong version, nandun yung word na ipapakita ko sa inyo. Pakibasa na. Acts 1:1. The promise of the Holy Spirit. In the first book, O Theophilus, I have dealt with all that Jesus began to do and teach. Ayun, all that Jesus Began to do to do and teach. To do refers to life, no? And teach. Nakita ba yung very small phrase na yun? Sinama rin ni Luke ang ministry of Jesus Christ of doing and teaching and doing. In other words, he was living what he was teaching. And he was teaching what he was living. Yun ang lang summary. Very short, but very full of eternal significance. When I saw that, sabi ko ito pala ang summary ng buhay ni Cristo. Yung bang, ang tawag doon, it is, alibas, nagturo siya ng prayer. May request ng prayer, ang mga alagad. Lord teach us to pray. Anong ginawa niya? Bakit ganun? But he was already practicing prayer. Matter of fact, chapter 11, verse 1, makita niyo. When Jesus Christ was praying, at the end of the prayer, then the apostles came and said, Lord, teach us to pray. So, hinintay nila. Bakit? Nakikita nilang ginagawa ng Kristo araw-araw yung prayer. Yeah, that is now doing. And then they asked the question, teaching. So he taught them, sinabi yun hanggang sa verse 8 ng Luke chapter 11. The same when they asked,
when chapter 17 yata yun, ng Luke, yung isang request nila ay, Lord, increase our faith. Diba? Kasi may nakita ang himala ang Panginoon. Elemento, Lord, increase our faith. Sa isang request yan, it has to do with forgiveness. So siya increase our faith. Bakit? Nakita mo si Jesus Christ. As perfect man, he was perfect and they saw the experience and the result of faith by Jesus Christ. He was able to multiply five loaves and three fishes. He was able to feed the 5,000 men, di ba kasama ang women. He was able to calm the sea. So, nakita yung faithful tao. So, increase our faith. Sabihin eh. So, pag sabi increase, talagang pala ng palataya, parang tubig na nagle-level up. And then he gave ways to increase the faith. O yan, ibig sabihin. When you study theology, eh, maaari maka 100 kayo sa at maral mataas kayo academically, eh, paano naman yung theology natin? How's it? Was it applied? Any theological knowledge that is not applied, walang punta yung sarap ng Diyos. Nasabihin ko pang, galing pa naman sa theology, tapos trabaho mo pag hindi maayos. At marami yung kakilalan kayo, alam kilala na mga graduate ng Bible School. Pero they married the wrong guy, so yung pulit nila. Honor sila, first honor yan. Nung kasi wala pang summa cum laude, wala pang laude sa amin. Tapos sa first honor ka, outstanding, something like that. Ito babae ito, magaling. Ay gifted siya sa Christian education. Kaso, yung kanyang asawa, ay negosyante. Pero silang pera, pero silang bahay, pero wala siyang katuwaan. Sige na yung bahay. Paano yung nakatuwaan mo sa Christian education? Diba? May anak siya, hindi ko lang kung 3, 4 na anak. Ilan ba? Hindi sila magkaroon ng pagkakataon dahil ang hinaharap niya yung mister niya eh. Business. Mahal yung mister niya. Kasi siya naman yung mister niya. Pero very committed businessman. May mga pagkakataon wala yung mama doon sa church dahil mayroong business na meeting, may lakad. So hindi mo siya lagi kasama dahil yung mga anak, so wala rin sa church. Yung taong yun, nakausap ko yun, kaibigan namin. Sabi ko, hindi mo malinaw pa ang sao. Malinaw na yung priority. You were not able to define your priority. Kaya, sabi ko sa akin, pero ano, hindi ako maligaya dito. Kaya, the Lord called me to be a Lord. So lahat ng natutuhan niya magagaling, malataas sa Sunday school, Christian education, wala. She just died siguro. Mga 2 years old, 3 years old. Diba? Yeah, so importante kung theology. Kasi theology is foundation. This is where you will put your faith on doctrines, on theology. Theology is doctrine. You put your foundation of your faith. Pagka kayo kahit anong galing, kasi halimbawa, iba-ibang iba-ibang mga groups ngayon. May mga grupo na may tinatawag na encounter, EGR yan. Encounter God Retreat. At wala mo sa mga yan, dapat gawin talaga yan. Pero, doon sa encounter, what do you encounter and how do you, sa mga nag-aaral niyan, ano yung encounter? Meron bang verse na nalagay doon? So, in other words, about encounter natin, in salvation, in callings, particularly sa dalawang ito, para tayo manatili matibay, dapat meron kang verse. Kasi yung verse na yan, ang kalakasan mo. At yung verse na ng theology, no? Yung knowledge of theology. Bakit ako'y mahigit ng 53, 54 years na ako nag-ipas? Nasa ministry. Bakit hindi ako maalis dito? Dito ko ba? Meron. May digmaan ba? Meron.
Meron ba nanira sa iyo? Meron, marami. Pero bakit yung pa? Kasi alam niyo yan, parang yung verse, mga verses na pinagbasihan mo ng salvation mo, pinagbasihan mo ng calling mo, pagdating ng bagyo, yun ang angkla mo. Kahit anong kilos ang angkla, yun ang naka-angkla ka doon sa verse na yun. At tinawag ka ng Panginoon dyan, hindi ka makakalis kasi alam mo yung calling, no? Alam mo yung salvation mo. Eh kung ang salvation mo, ay pala yung ano pa kasi, alam mo, gano'n kasi, pinag-pray ko, nakita ko, nag-maawit ng praise and worship, and I felt something na gumabog sa akin. Ito nga, I was born. Mayroong ganun. Sama ba yun? Hindi. Eh, anong verse na hindi, talagang kapag lang ko ba ng Espiritu? Ano nga ang verse? Kasi pag si Jesus Christ, yung tukso ni Satanas, alam niya yung binalibag sa kanya. Verse ng Bible. It is written. Yeah, that's Three what times. Sa tatlong tukso ng laki. Eight is nakaangkla ang tagumpay ni Kristo sa mundo. Gusto siya. Pag wala kang verse na kakibat sa calling mo, ay parang kang isang legit na inaalon ng alon na walang direksyon. Pero kung alam mo ayun, calling ko, hindi ako tinawag na ang dami kong offer sa Amerika. Hindi naman masama mo kasi sa Amerika. And many times I thought about it. Nandiyan yung, kasi regular offer. Pag doon ka nagpasyon, sarap ang offer. Number one, linggo lang trabaho mo, linggo lang hapon, wala na. Tulugan. Pagka winter time, para malamig, wala. Cancel ang service mo. Pagka yung National Football Championship, sarado yung mga churches yun. kasi Ano sa maglalaro. bahay? Kaya panood yun. So, ganun, ang sarap ng pastor. Kasi, hindi tatawag mo, wala, hindi ka na sa bahay. Hello? I'm sorry I received your call, but please leave your message at the phone. Wala, makinakausap. Oo nga, mga kailangan. Diba? I will What's your call you. message? Sabi na, sige ba yun? When I have a time, I will call you. Sabi yung pangalan mo, sino ka, member mo yan. Hindi mo tatawag mo balik yun. So, ganun sa amin. Inalok ako dyan, eh bakit hindi ako may pastor dyan? Lahat ng sarap ng dito, wala. Meron kang medical insurance, meron kang tawag yan, may pension ka, may ayos sa sweldo mo kasi may batas yun. Sarap yun. Tapos pupunta ka, babalik sa isang church na walang sweldo. Alam mo yung pagiging missionary, Diyos, tandaan mo ito. Ang pagiging missionary, ito lang ang trabaho. Wala ka sweldo. Ikaw pa nag-i-raise ang sweldo. Halimbawa, ito na pa sa Ruel, iuwi yan dito. Walang una. Sila hindi rin siya sweldo ng Hillcrest yan. Pati is pastor ng Hillcrest for more than 10 years. Saan kung buka? Walang sweldo yung tao. Diba? Siya ang nag-raise ng support. Yung sweldo para sa kanyang pamilya, para sa kanyang asawa, para sa pamilya. Siya ang nag-raise na. Sa ibang kuwan, katulad ninyo, pasok ka na at matanggap ka, wala ng sweldo. Kaya sa kayo sinabi, at nakita niyo yung ating libra sa buhay namin magkasama. Nakita niyo yung miracle sa buhay namin magkasama. At alam nila, pag pumasok sila pa yung sinabi, alam nila, it's a calling. Hindi pwede ka magsabi. Nagpunta si Pastor Ruel sa Amerika, magkano bigay ng interest sa kanya sa pamisahe. Diba? Wala. Nagpunta ako sa Amerika, ang mag-asawa, magkano bigay sa aso sa MIDC? Wala. Diba? Kasi lang kumuha. Re-raise mo. Kaya pinakikita ko lang sa ito, isang bagay na ito. Kasi very important ito sa ating pag-aaralan ito. Isa important things na nakakalimutan.
Number one, it's a calling. Narito kayo, hindi, gusto ko lang matuto ng ganun. Kung ganun lang po niyo, gusto ko lang matuto, gusto ko lang ng ganito. Eh, ganun. Okay. Pagkatapos ng pagka tinamad ka, medyo mabigat ang sana, tingin mo na ako, medyo kailangan ko yun. Tingin mo na. Parang ka saranggola kasi din eh. Saranggola mo lang tali. No, kay bata, ang mga saranggola kami nanalo ng tali. Yung kalakas ng hangin. Kami sa bukid, pagkain, hangin ng kampalo dyan. Kaya mo yun. Again, open food. Tama. Hawak-hawak namin. Tuwan-tuwa kami kasi. Pag nalagot siya, lumilipad pa rin siya. Pero wala siyang tali. At hindi mo alam kung sa babaksak. Kasi same thing sa kalinang palataya. Okay, yun ang tali niya. Yun ang kontrol. Hawak-hawak mo yun. At madadala ko yung kahit na yan, saranggola yan, kung sa kumandali, hawak ko. At the same thing dyan, pagka ikaw ay tinawag ng Panginoon, andiyan ka dahil tinawag ka ng Panginoon. Ano yung patigunan? Pag hindi nyo na-settle sa isip niya, malilito ka. Oh. Na ako'y tawagin ng Panginoon bilang may pastor. Ang aking pinakamahirap kasi gusto kong pag ako'y nag-aaral, makagraduate ako with honors. Ayaw ko nang walang honors. Baka ko isip ko yun. Sa aking secular, sa commerce, hindi ko na yung ang tawag dyan, yun ay Bachelor of Science in Commerce, major in accounting, cum laude ako. Dito sa ako, nag-aaral ko ng Bible School, second place ako dyan. So, laging ganun, dahil sa PBS ganun din. Ang sinasabi ko sa inyo, hindi yung pwede na lang, kundi yung, alam mo yung priority mo. Kaya nung ako'y pumasok sa ministry, ang tawag sa akin ay student pastor. So, dinefine ko muna, I am first a student, not a pastor. Pastor second na. So, kung meron ministerial, na-conference pa yung estudyante ko, hindi ko walang ko pastor. Estudyante ako. At naintindihan ng Diyos. No? Yung mga assignment daw kinakailangan kong gawin, tapos yung submit, paano yung substitute? Ay hindi, magtitrain ko na lang ng tao dyan. Because I'm a student first and a pastor second. Pag hindi yun na-define ng isang tao, malilito, ang dami ko classmate ko. Nagpiprayer nila, may problema sa stress namin ito, number namin yan. May problema ganito, gusto kong lalawin. Kaso, may assignment. Sabi ko, hindi naman ako yung estudyante ka. Sama naman, hindi nga patotoo mo sa church, ang estudyante mo kung isama. Bata pa ako sa ministry, I learned that the Lord taught me that. Anong prayer? On the same thing, pagdating mo lang sa calling, ang daming alok, daming magandang offer. Yung naging offer sa akin, hindi ito ulit, pero one of the highlight ng tinagyan ko, ang alok sa akin, 3,500 US dollars every month. Every month? So that would be So meron ka pang allowance sa iba-iba, transportation, meron kang food. so, and then every 3 months, meron kang international travel. Kasi bilang regional director, ay meron kang travel kung saan meeting. Kaya sa may Japan, may Europe, may libre lahat yun. Pati hotel, everything, libre. And meron kang 3,500. At ang aking sweldo sa Malabon ng ilok sa akin, kung alam niyo kung magkano, 10,000 pesos. Anong year po? 1990. 10,000 pesos. Babawasan pang tayo dyan. Wala po, friend. Ang take home mo, mga 7,000 nila. 6,000. Yung mga bata kasi nagpasunod, ang ilok sa akin. Gusto kong tanggap. Pero, pinansiguro ko yun. Kasi ang condition, full-time ako dyan bilang regional director. Nag-resign ako sa MIDC. Alam mo sa dati. Nag-resign din ako sa Bible School.
mag-resign. I was the president of higher government. So, mag-resign ako dyan. Pwede kong gawin yun. Kahit ako resign, pwede pa rin ako mag-Christian. Pero hindi ako ang pastor. Pero tinan-out ko ba ako, ko. 1990, in the year 2000, 2012 daw, I'll be 65 yata. Tinigyan ko yung pagkatapos ko, ano ba, nag-retire. Saan ako pupunta pagkatapos? Wala kang chance. Binitiwan mo natin. Diba? Binitiwan mo yun, pwedeng sumiksikat yan, may pastor niya. So, hindi mo na kung babayaan ng mga yan. Pero, lumakit ako. Ang ganda lang, parang bilang lang. Napalamiti. Pagka naman nalang tayo, wala ka ng po. And I think I was, sabi niya sa akin mga gabi, alam niyo kung bakit? Naging napakatibay yan sa pagkakiyak na tiyak ko. There was a time in November 16 of 1976 when the Lord made very clear to me na ako talaga ang papasos na rin. At kung hindi ito sa angkla na yun, wala na. Naka-American citizen. Kung ako nag-American citizen, hindi si Christine ang mapapangasawa niyo. Diba? Hindi si Vivian ang mapapangasawa ni Nila. Hindi rin si Mervyn na mapapangasawa ni Nila. Alam ko sino mapapangasawa niyo. Pero ang daming kwadya. Alam mo yung anak ko, yung ganda na natin. Kahanip po sa kwadya. Yung mga sumusulat ng babae ko sa kanila. Maganda babae. Mga Christian. So, mabuti lang, hindi natin nagyabong. Kanina po, mana. Kayo Kanina po. mana. Ako, isa lang. Isa lang ang maging girlfriend sa Bible school. Kung na yung tanong wala ako sa Bible school. Nung wala po sa Bible. Itong usapan niyo. Ibang kwento. Mukhang marami po. Marami na po. Parang pagka-teenager ka, gano'n. Talento ka. Pero ang magiging talento ko dun, yung dancer. Wow, dancer pala. Wala. Next. Lahat ng sayo pinag-aralan ko. Pag nakikita ko yung siyempre, young people ka, di ba? Pagka yung, ang mga sapatos na, may yung Tulog. costume sa Oo. lalo pagka yung chat-chat-chat. Pag-akulit ko na rin, sigaw. Wow. Yun ang buhay ng isang backslide. Pero babalik ka rin sa Panginoon. Pero tama-tama. Alam mo, yun maligaya. You are never happy. The world does not offer happiness. So, it offers a very deceitful thing. Kala mo masaya-masaya. Nahangaan ka. Sabi kang girlfriend. Sikat ka eh, no? Sabi, buhay ko lang. Pero kaaway ng tatay o nanay ko kasi pastor ko. Kaaway ko sa Pastor Gabino, sa Pastor Bilbo, kasi mga pastor. Pero ginagawa ko naman yan, pagka wala sila. Nasa Manila sila, nag-aaral sa Lyon. Yung tatay ko nag-mimim siya sa bundok, sa Sampalo, yung mga churches sa Aquilaida. At sinami ko na iwan, hirap na hirap kami. Mag-ahanap buhay kami. Pero pinaka-loko sa tanganay ko yung wala sa akin. Kaya, ang sabi ng mga tao, naku, prinsipyo magkakasawa ka rin. Kasi malapit ako sa mga Babae. babae. Para bang, ay, bakit ako may attraction? Buti mo yung wala. Kasi itong mukha mo, yung parang imbas. Yung parang pasas. Kaya mag-enjoy na sa mukha mo, kapit. So, importante kasi yan, dito sa ating sa theology, importante yung doing and teaching. At tulad ko, magtuturo ko sa inyo about sa atin, pagkakaroon ng hamartology tungkol sa sin.
pagpasok ng kasalanan. Ang dating na siya, malaking question sa theology. So, halimbawa, sabi ko, ay, napagtatanyo kayo ng kasalanan, pasakitan niyo. Ang galing ko magturo, halimbawa, paglabas ay curiosity. Paglabas ay nakakita niyo, hindi man lang matagumpay sa kasalanan. I'm just teaching, I'm not doing it. Wala mo nangyari sa tuturo. Kaya ang kasunod. So, ang isa itong ating theological lessons, dapat bumuo ng puro sa ating buhay. Kung hindi man lang, hindi man lang pinaka-means ng ating pagkakaroon. Makuha natin may pamuhay natin. At yun ang turo sa aming mga magulang namin, yung integridad. Napaka-importante ang aking sabi ng tatay ko, alam niyo na tatandaan ninyo, wala tayong yaman, wala tayong ari-arian, pero kundi itong integridad. Mabuhay kayong tunhayan noong, pwede kayong tumingin sa mga matang, nakapag-usap kayo, na wala kang sulat kayo. So, pinamuhay namin yung pwede. Pero nagkakamali ko, pero we can matutay yung foundation. Because, yun ang pag-aaral ng theology. And I thank the Lord because isang bagay na sa Bible school, ang naituro itong theology. Very exciting, very dry ito, dahil may philosophy ng konti. Pero ginagawa ko sa theology, kaya mga naging estudyante, nire-level ko yan sa experience namin. Na-apply ko yan sa experience. Hindi ko kayo tinuturuan ng theology sa high level na ganito. Pagdating sa high level na yun, hindi mo ka nagmamaster. Hindi mo ka nag-PhD. Pero sa inyo, ngayon karoon ng lesson sa theology, ay, ganun ba? Ay, naman pala. Lalo si Mangkon, kinuha ng Panginoon ito. Si Daddy John po. Pero ay, pagka nag-uusap. Marami siyang gusto sabihin. Sa'yo na lang siguro sinabi. Hindi naman. Bakit pa suwi na? Okay, so, nakapag-pray na tayo. Sinabi natin yung pag-aaral ng hamartology. You touch the two fields of theology. Ang ganyan ang pag-aaral. Angels. Kung natatandaan pa ninyo, kung natatandaan pa ninyo yung ating pinag-aralan, no, o hindi pa yung nakakalimutan, yung pinaka-essence, pinaka-substance of sin, di ba? Natandaan yung 5 I wills of Satan. Doon nagsimula. Tatandaan nyo na ang kasalanan ay hindi nagsimula sa lupa. Ang kasalanan ay nagsimula sa somewhere in heaven. Kasi nandun sa book of Isaiah. Kagawa niyo yun? Isaiah chapter dalawang sa Old Testament, New Testament. Wala dyan. Dapat pagdadalan niyo po. Old and New. Ang isang passage bakit kayo, pakikon niyo ay Ezekiel. Ezekiel chapter 28. Alam niyo, walang book sa mundo na magsasabi sa iyo kung saan galing ang kasalanan. Dito lang Bible. Ang paniwala ng mga so-called philosophers ay dalawa yung coexistent. Yung evil and God. Yun yung mga kanyan. Para bang kung tawagin something floating from eternity. So they coexist, God and evil.
So, katulad ng salitang devil. So, yung evil, nalagyan ng letter D, devil na. Kasi may letter D, evil yan. Diba? Pero makikita nyo ang sinabi sa Bible na there's something in the Bible that told us the fall of angels. Unahin natin yung chapter 28 of Ezekiel mula sa verses 15 to 17. Yung isa naman, basahin ng Isaiah 14, 12 to 15. Isaiah 14, 12 to 15. Ano yung SK? Ezekiel chapter 28, 15 to 17. So itong ating babasahin dito ay ito Ezekiel chapter 20 seems to describe this is the fall of angels, no? Now remember when God created the angels, they are perfect, holy. Wala kasalanan yan. They were created perfect. As a matter of fact, they were as perfect as God, but they are not God. They are as holy as God, but they are not God. No? So, and this was explained in the book of Ezekiel, chapter 28, 15 to 17. So, it seems, no, this is the description of the fall of that Lucifer. So, kung makita nyo, basahin nung isa yung 15 to 17. Yung malakas ang tinig at malakas ang boses. Ezekiel 28 verse 15. You were blameless in your ways from the day you were created, till wickedness was found in you. 16. Through your widespread trade, you were filled with violence, and you sinned. So I drove you in disgrace from the mount of God, and I expelled you, guardian cherub, from among the fierce stones. 17. Your heart became proud on account of your beauty, and you corrupted your wisdom because of your splendor. So I threw you to the earth. I made a spectacle of you before kings. Okay, so from somewhere in heaven, he was thrown to the earth. Pero nakita ba yung sinabi diyan sa King James Bible, yung verse 14? Thou art the anointed cherub. You were anointed. Anointed cherub. Anointed guardian cherub. Then, describe yung kanyang authority, no? Sabi niyan, you were the anointed cherub who covers, establish you. Ba? You were on the holy mountain of God. You walk back and forth in the midst of fiery stones. Ibig sabihin yung mga makikislap, kayamanan. You were perfect in your ways from the day you were created. Yung sinasabi you were perfect in your ways in the day you were created. There was a day that this cherub was created and perfect. Diba? Till iniquity was found in you. And then they described it in the abundance of your trading, it filled you with violence. You sinned, nagkasala ka. Therefore, I cast you as a profane king. Yung profane ko yung ano sa Tagalog yun? Kasuklam-suklam. Profane. Para kang kasuklam-suklam ba, ibinalibag kita, So, tanong natin, anong kasalanan? You were created, iniquity was found in you, and then when sinabi niya, you sin. Ano yung iniquity na yun? At anong sin yun? It was described by Isaiah. Ayun naman nakakita ng Isaiah chapter 14, 12 to 15, pakibasa ka. Nandun kayo. 12 to 15. Binanggit ang pangalan ng cherub na ito dito. Dito sa doon na anointed cherub. The word anointed means you are appointed. Ikaw ay pinili. 14 to 14. Sa Ezekiel, parang sinasabi ng Panginoon, of all the angels that I created, I have anointed you to be the leader. So, yun ang pinaka-positive ito. He was so beautiful. At he walks right in the
creation. Pero dito, basahin natin yung Isaiah The fall of 12 to Lucifer. 15. Sige. How, that ba? Oh, lahat. Okay. Maybe. Oh, what? How? Ayaw niyo magbasa lahat. Di ba basahin lahat? Oh, yun, hindi. Babasahin lahat ng verse, pero isa lang babasa. Isa lang babasa. Or ko lang. Ikaw na ba? Mm. Kaya, Ako na lang po, New King James. Sige, sige. How you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. How you are cut down to the ground, you who weaken the nations. For you have said in your heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit on the mount of the congregation, on the farthest sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Yet you shall be brought down to Sheol, to the lowest depths of the pit. Yun. So, yung sa Ezekiel, yung sinabi niya sa verse 15. Diba? Ibinalibag kita. You're thrown like a prophetic. So, 5 bagay yun. Makita nyo dito yung essence of the sin of Lucifer. Doon sa isa, anointed cherub, dito pinangalanan. Alam mo yung magandang pangalan Lucifer, alam ba yun? kasi Sa ibang translation, tala sa umaga. Beautiful. Pero kahit na maganda yung pangalan, hindi mo papangalanan ang apo ko ng gano'n. bakit kasi yung Ay, race. Lucifer. Lucifer. Kung babae pala si Pera. So, ito yung pangalan. He was the head. At sabi niya, ano yung, sige, isa-isa natin. Kung meron kayong Bible, buwitan niyo yan. Para tatandaan niyo, doon sa isa, yung sinabi yung parang reason kung bakit siya nagkasala. Maganda siya, mayaman siya, you walk on the fire. So, ibig yung firestone yun, hindi naman ako yun. So, pag nasisikatan ng araw, mga diamante, ang ganda. Kumikinang talaga. So, yung mga makinang na yan, napakaganda. At yan na iyo. He's not you walk through that. Ikaw ang binigyan ko ng authority sa natin. So, he was second to God in power. No? So, dito, sa 5, ano yung una? I will. Yan, sige. So, sa binasa mo. Sa Isaiah. I will. Son of Yeah. Said in your heart, di ba? Iniquity was found in you. You have sinned. Ito yung sin. Makita yung iniquity, yung kasamaan sa puso niya. Ano yun? Number 1, I will ascend into heaven. Pasok nasa langit na eh. Tandaan nyo, meron 3 langit lang. So, ang sabi niya, at yung third heaven, that's the throne of God. Andun siya. Kumbaga sa kanya, main headquarters. Okay? Sa atin. So, sabi ni Satan, I will ascend to. Number 2, ano yun? I will Exalt my exalt throne. my throne, ha? My throne. Above the stars of God. Yung stars na tinukoy dito, hindi ito yung mga stars na kuwan na yung kumikislap. Hindi. Yun yung mga angels. Yung stars of God, these are the creation, the angelic creations. I will ascend, no, into heaven. Itong purpose ko, I will exalt my throne above the stars of God. Number 3, ano yun? I will also sit On the mount of the mount of congregation, on the farther sides of the north. Bakit ka mount of congregation? Kasi, merong, doon sa Job chapter 1, makita niyo may meeting eh, di ba? God called the meeting. At nandun si Satan. Di ba? Ano ibig sabihin niya? Kung baga sa ating salita, ako na ang magiging moderator dito. Di ba? Ang Diyos ang naglalatag ng agenda. Kung baga sa meeting, I'm just making this very practical. Kung baga sa isa, yun siyempre, yung chairman na namamahalal niya. Sabi sa ko na mamamahala sa congregation. Hindi yung mga tao yun. These are angelic beings. Sabihin, ako na susundin nila. Ako na ang susundin nila. Because I'll say, about the stars of God. Ako na yung boss nila.
Ano pang-apat? I will ascend Above the above tops. the heights of the clouds. Yan. And then yung panlima, I will be like the Most High. yun ang kanyang ultimate goal. Mm. Hindi niya sabi, I will be God. No. Hindi, I will be like God. Yeah? Pero gusto kong tawagin ng pansin niyo, sa number 4, I will ascend above the heights of the clouds. Alam mo yung heights of the clouds, those are the Shekinah glory. Kung makakakita sa Old Testament, bumababa yung clouds na yan. Diba? Napupuno yung temple ng clouds. Ako tawagin yung Shekinah glory. Sikina. It means the very presence of God. Ano sabi ni Satan? Yung mikang Shekinah glory niya, gusto kong mapa sa akin. No? Gusto kong mapa sa akin yung Shekinah glory niya. Kung mag-isa, parang nai-engage siya. Yeah? Bakit siya lang? Kaya ko naman. Diba? Bakit siya lang? Kaya sabi niya, I will ascend above the heights. At sa kanya may, yung pagiging above niya, may, ako na yung magmama, ako na yung magmama, ako na ang boss sila, ako na. So, ang essence ng kanyang kasalanan, alam niyo kung ano. Ano sa palagay? Ano yung essence ng kasalanan? No, Like, Yung middle letter ng pride. ay. ay. Middle letter of sin. Ay. Ano ba? Puro ay. I will. I will. Siya ang kauna-unang I specialist. Mm. Specialist sa ako. Nakita niyo. So the center, the very essence of sin is pride. Paminsan kasi, at nakikita natin dito, ibinigay ng Diyos ng blessing sa kanya. Blessing of leadership, sinlessness, blessing of being the leader of the angels, being the owner of almost everything. Sa kanya, pinagtiwala niya. And then, sabi niya, I will. Paminsan kasi, yung pinagpalaan ng Panginoon na lupos, naging minabang. I like ko there's a very hair thin that separates pride and humility. Very, very small thin. Ibig sabihin niya ay pwedeng yung blessing sa iyo, pinagpala ka talaga, binigyan ka ng blessing, binigyan ka ng magandang asawa, binigyan ka ng magandang bahay, magandang kotse, magandang trabaho, pera. Napakalaki ng tendency, makalimutan mo nagbigay. Diba? Na-enjoy mo lahat. At ito nangyayari sa maraming mayamang Kristiyan. Nabalitaan ko yung nag-uusap ko ng isang may konting yaman. Pero sabi niya sa akin, kalimutan ko pangalan ko. But anyway, he owns some business. Sa millionaire. Sabi naman ko yung may yaman. Isang iniaayaw namin. Ako personally sabi niya, pero sa aking mga kasama, ang isa sa inaayaw, ay rapture. I was really surprised. Bakit? Sabi niya, rapture. Pukunin tayo ng Panginoon. Ang dami namin iiwan. Hindi niya mabitawan yung mga pasensya. Sabi niya, isang iwan. Iwanan yung pinaghirapan. Magandang bahay. Kaya sa nakakakita tayo ng mga taong ganyan. Kayo, bakit ng mga Christian, talaga pinagpala ng konti ang yapang. Medyo may wala. Meron nga akong kausap na isang young people. Mas sa pagkakas doon sa kansan, ayaw nyo nagpakilala. Bakit parang nakatapat ng tayo? Popular na ako. Popular akong singer. Ayaw ko makilala. Wala pa ako nababasa. Nakikita ang CD. Sabi mo, tumawag kang ganyan? Oh. Wala ka pa CD. Kung meron ka, di mo ko binibigyan. Sabi.
Hindi na magkakaroon yun. Ay, lumampas sa ang kanyang kuwan, lumampas sa utak. It's the same thing yan sa atin. Ang tendency, lalo lang kung ano ba, naging magaling kang pastor. Kaya meron sa Bible dyan, sa 1 Timothy, na yung ilalagay mo dyan na bishop o pastor, hindi novice, hindi magulang. Kasi matutukso sila sa kanila. At maraming mga pastor, papakita ko sa inyo ang pangalan niya ay Bill Hybels. Siya ay pastor na isang napakalaking community of Christian. Ano? Laki. Sumasamba kami dyan. He's author of many books. He was a lecturer of Global Leadership Summit. Kaya lang kayo siya. Asan siya rin? Yeah. He fell from the top. Bumagsak. Ano po ka nabagsak? Sa kanya, sa Chicago yun. Yun yung anong pangalan ko. Pero pangalan ng pastor si Dinaldos. Tumapit ko. Pangalan niya. Tapos, nakita niyo yung dating mga evangelist niya. Diba si Jimmy Swaggart. Si Jimmy Swaggart. The same with Rex Humbard. Marami pang iba. Makita niyo, nakilala sila. Pero masyado silang, siguro lang sa pang nauso ngayon na nakikilala siya si pang evangelist ito. In-expose ng kanyang manugang mismo na hindi niya kaya sigurahin yung ginagawa nito, hindi na siya immoral. Immoral in a sense sa babae, hindi. Kundi ang kanya, bakit yung mga tao nag-o-offering sa amin? Galing sa security, social security nila, mahirap pa. Nagbibigay natin mga kasi nasa first class. So, dito sa Italy, nasa Venice kami, nasa Milan, nasa kung saan. Hindi mo bakit yun, nasa first class paglupad nila, nasa business class. Hindi niya makuha. Ang masama siguro sa kanya, ay sa hindi niya mabibig, in-expose siya sa akin sa social media. Ano po ang pangalan? Maalala. Pero hindi na siya masyadong active sa atin. Gano'n ito mo. Alam mo siya lang talagang may matinding integrity. Si Billy Graham. He was offered many offers. Si, halimbawa, isa sa Florida, binibigyan sila ng ilang hectares. Magkataon siya ng Billy Graham University. Itong multi-billionaire na to, na Christian, they believe on what Billy Graham is doing, nagsusupport yan talaga. Sabi niya, William, makapag-meeting talaga sa committee. Ang sabi niya, no, I'm not interested. Sabi niya, I don't want to do it. Laki niya. Kung bigyan ng 10 hektare niya, itatayo niya. Sige, kung naman tayo ng memorandum of agreement, itatayo niya. Sige. Pero si Billy Graham, ang isa pang kay Billy Graham, sa isang crusade, sa stage na ang gastos siya kasi sa crusade, napakalaki. Pag nag-run ka ng crusade, 1 year preparation niya. Dito, bago nangyari ang Billy Graham crusade, 11 months sila dito. Bago yung, ito yung gano'n kalaki gastos, millions. Pero itong mayamang ito, he was so challenged, magandang motibo niya. Sabi niya, nabalitaan niya mayroong malaking Billy Graham crusade sa state. Sabi niya, nakipag-usap siya sa Billy Graham Evangelistic Committee. At gusto niya, siya na gumastos, don't worry about expenses. Sagutan lang ninyo mga transportation for the whole expenses, printing message for the whole pendants. Kasi, kain daw dito. Sabi lang ng Billy Graham, kung may sabi ng mga kasama, kung may sabi, thank you for the offer, you're very generous, but I want everybody to be involved. Even they give a small amount or big amount, I want everybody to be involved.
kung si mga panahong nalalaglag yung mga matitindi, ano? In-examine ng IRS, si Billy Graham. Ang pera nila, in-examine. And he passed the test lahat to the last centavo. At si Billy Graham, hindi nagpa-interest ang pera. Siya lang ang ganda. Kaya nakita mo ba ang pagpapala. So, sinasabi ko sa inyo, magpapalain lang yun dyan. Believe me. Hindi ko lalantuin. But dahil mahal kayo ng Diyos He gave Himself to you. And there is no reason why He cannot bless you. Diba? Ang sasabihin ko lang sa inyo, the more na mag-bless ka, tatandaan mo, you are blessed to be a blessing. Sabi ng Panginoon kay Abraham, I will bless you and you will be a blessing. Chapter 12, verses 1 to 3, Genesis. So, the reason why I'm blessing is I want you to be a blessing. So, diba, pagkipala, isang araw nakita ninyo, nakabilang lobo nito. Kaya diba, kanyang pustiso ginto. Ulit bilaw mo yung muso. Diba? I mean, maraming mga blessing pa rin mo. Siya may araw ng mundo ito Pero sa panahon yun, lalo tayong maliit. Lalo tayong, di ba sa panahon natin, bakit? Bakit ako? Ang dami kong pagkukulang. Kinula naman tayo ng Panginoon na, di ba? Pinakamaliit natin kasalanan, malaking kasalanan, lahat yan. Kung kasalanan natin kasi dami ng buko natin, baka marami pa ang kasalanan natin. Alam mo yung Diyos na. At ikaw pa rin pinagpana. Dapat ng tanong Lord, why not? Samantala mas marami, mas banal kayo sa akin. Bakit? May mga pagkakataon natin ako, bakit kami sa pamilya? Ang dami naman. Sa tanay, marami mas marunong kayo sa akin. Mas mayaman kayo sa akin. Mas malakas kayo sa amin. Pero hindi mas maganda na lang kayo sa amin. Talo sila pagdating. Ibig sabihin, narito, bakit kami? Bakit ang pinili ng Diyos? Sa yung kaliserong, ang pangalan Eribeto Tica, na kaliserong napakahirap. Bakit? Di ba biyaya ng Diyos? And the more the Lord bless, kailangan siya umagos ang blessing. Kaya kita pinagpala anak, hindi para sa iyo. Kundi para ikaw ay maging contact point ko para pagpalain ko siya. At ganun ang nangyayari. Ganyan ang cycle. Pinakamalaki kasalanan sa tandaan niyo. Ito ba yung pasulit? Hindi po. As 80, wala na. Pero lang po, meron daw dito. Sabi sa akin. Yan na pala. Job, alin ko na. Meron na po. Permanent. Sige. Lalagay ko dito yung kwan. Kaya patandaan yun, naka-send mo na yan sa salita, I will, no? I will. Yan ang pinakamalaking kasalanan natin. Ha? Iniquity was found in you. And you have seen. Ano yun? Number 1, 2, number 3, 4, number 5. At yung kanyang ultimate goal for number 5 ay ano? Sabi na, I will be like the Most High. Diba? I will be like the Most High. Now, tingnan sa Genesis chapter 3. Kung meron sinabi sa Satanas dito O yung I will hindi ko na isusulat yan. Ano yun, no? Pakitandaan lang yung I will yan. Napaka-importante yan. Yan sa Genesis chapter 3. Sa temptation ni Satanas kay Eve, merong phrase dito na gusto kong makita yung mapunan ninyo, no? Sa verse 5.
3:5. 3:5. Yeah. Papasahin yung Diyos. 3:5 parang klase. Ayan ba yan? May mga nakakita pa niyan. For God doth know that in the day ye eat thereof, when your eyes shall be opened, Okay. and you shall be as gods, knowing good and evil. You will be us. Like God. Sa kingdom, you will be like God. And sabi ni Satan, I will be like the Most High. Puro Sabi ayun ni na Satan naman. sa mga tao, you will be like God. Hindi po, temptation yun. Ano salitang dito, yung LL yun. Dito, I will be like God. Yung ginamit yung salita yun, yung L, yun. Ibig sabihin ng LL yun is highest. Diba, meron tayong kanta sa mga praise and worship niyan. He is your God, you're the highest. So, wala nang tataas pa dito. Pero gusto ni Satanas, hindi naman kalabanin ito. Hindi sinabi, I will be God. Of course, kinikilala siya ang Diyos ngayon. He was called the God of this world, the Prince of the power of the air. Pero yung maging katulad din siya. Okay? At kung tuksin si Eva, hindi na mamatay. Pagkataanan ng Diyos, pagkamahin na yun, will be like. Diba? Yun ang pangalan niya na hindi na pwede. Hindi na abot. Ano? Hindi na abot sa talas. He was not like God. No, hindi sila kasi inihagis na siya. Pero sinasabi ng tao, sige, magtatagumpay. Hindi ko lang. Ang sarap na ibibigay ko sa iyo. So, napakatindi ng tukso mo. So, yung sa ating pag-aaral na to ay ang pinaka-emphasis of sin na ito, no? S, I, N, P, R, I-D-E. yan. Yun pala. Ito yan. Ito yung gitna, di ba? Right. Right, C. Yan ang problema. Yung pala. Kaya tayo hindi tumatanggap sa Panginoon. Sabi ko nga, ito, sa atin lang, magiging. Maraming mga lalaki, pastor, manggagawa, kristyano, na nag-pray yan para may sakit yan. Ng prayer. Pero di ba yung hapon na, hindi ko naman siguro, na mga lalaki, nagagalit ang asawa dahil hindi nagpapadok. Hindi sakit ng ulit ko. Hindi. Kasi ayaw nila magpadok. Yan ang tao. Kapag ito sa aming mga members, sa mga pastor, at ako nila, ang dulig yan, nagpapadoktor din kami. Ang dulig yan. May mga pastor, ayaw nila, sakit na lang ito sa usipon lang ito. Yung pala, high blood na. Ito kumakagat. Lalo lang siya dadalhin yun sa doktor. Kaya sabi ko, pagka tayo nag-pray at ang sumbong sa akin, ay gano'n. So, kasi ayaw tumulong pag ganito. Sinabi ko siya, sabi ko nung ganito, kaya ganahan lang ito. Ano yung talaga eh? Pag-pray ko, pagaling ng Panginoon at siya ay alisin ng pride. Kasi pride yun. Pride. Hindi lang naman sa mga lalaki, katulad ba? Ang lagi sinasabi, katulad ng isang order, ngayon dyan sa Manila Doctors. Ito sa kanyang kalampakan, ito sa panyo. Siguro yung kapag yung, di ba meron mga babae, nagkakaroon ito dito. Ang tawag doon. Si Ma'am Vivian, meron yung pero kaya, kanyang paa, pagka nakaganda, tumatambok dito. Ang hirap kumamit ng sapatos mo.
Kasi pagsunod mo, kaso nakakunin. Parang, pero yun, akala ay kalyo lang. Yun nga sa kanya, sasaktan siya dahil nalambot niya sa akin. Sabi ko, tama mo ko. Bayaan ninyo ka, sakit na ganyan. Mas magandang sasabi, ano ba? Diba, tagal mas masakit ang ulo. Tagal lang, Their body sign na kasi. ay, kamagana. Cancer na yun, fourth stage na. Fourth stage. Fourth stage. Ano mo na ba, general na insurance, wala, o kuha ka ito. Pride yan eh. Kasi yung pride, hindi ko sinasabi ko naman tayo maging parang bakla-bakla. Pero yung pride kasi, halimbawa, nangyari sa atin natin. Meron mga sinasabi ng Panginoon natin, ang Panginoon na binigyan ng message, bumubulong sa inyo, meron mga kaisipan ko na wala pa. Pagin ka nakikinig ko. Hindi ba ito mas isip ko yun? At marami nang nalaglag dyan sa plan. Hindi siya kasi, kagano nga, napakaraming blessing. Ang dami kong nakita. Yung isang Christian na mayaman siya, nagbabible study ko sa kanya sa Forbes Park. So, siguro mga 1980s. Ganda yung bahay. Yung asawa niya, ibang William Lance. Pangalan niya. So, super yaman. Yung pag ako napasok sa kanya, kita ko siya apat. Wala pa yung dalawa doon sa labas dahil pinag ko yung sasakyan niya. Sulit mo, ang ganda, bahay. Noong unang ihito, sabi mo, saan po ang siya? Tinawag siya yung kasi mami si Pastor B, parang kanya po umihi. Carpet eh. Ito yung pinatapak ko dito sa aming bahay walang carpet. Diba? Pag yung carpet, pati yung takip ng ulo, pati yung takip ng ulo, may kong carpet. Pagbira, kung ako'y madudumi, hindi ko upo dito. Ipilitin ko na, hilang eh. Diba? Pero nakakayang umihi. Mayaman. Then one day, nagtatayo kami ng church at kailangan ko yung marble, hindi, mga white cement para sa marble. Alam ko mga 10 sacks of white cement. So, hindi ko lang. Pero nakita ko nabalita ko na itong taong ito, yung babae, yung lang hindi Christian. Itong babaeng ito ay very generous. Pero, ang kondisyon, ano ba, Christmas, ang daming bumibigyan yan eh. Pero wala ka lang pumila. Malapit ka, susulat ka, hihingi ka. Yun ang style niya. Kasi maraming mayaman. Nag-pray ko. Sabi ko, pray po natin, kailangan ko po yung, without even thinking of anything. Kailangan po namin yung, kailangan kami yung cement, yung crazy cut ng mga marbles, kailangan 10 sacks of white cement. So, ganun. Nung pangatlong week na ako iniano siya, sabi niya sa akin, Pastor, ako masasagot. Hindi, pwede ko. Ano meron siya? Ano ba lang ito? Ganito lang. Pwede bang gumawa ng letter of request? Sa akin. Sabi ko sa akin. Sa akin, sabi ko, sa madali ko gawin. Pero nalaman ko ng style niya. Pagkapasok ang hingi, mag-letter of request at pipila ka dyan kung kailan available. Para mag-call. Pipila ka sa blessing niya. Sabi ko, sige po, pipray ko. So, parang wala akong layang. Kasi, sabi ko, bakit yun? The Lord speak to you. Bigyan mo yan. Hindi yung susulat na kasi nangungusap lang sa yung Panginoon para ibigay yan.
Ilalabas yun. Kapag sumulat, ibigay ko sa iyo, katulad ba yung mga iba na kinukwento mo. Ay, ganito si pastor, ganito. Kinukwento mo ba? Hindi. Sabi ko kayo sa kanya. Sabi ko following the thank you po din sa plan. Pero, parang kuwan ko eh. Parang hindi ko. Meron pong iba, hindi ko sabi hindi ko susunod. Meron pong ibang paraan ng Panginoon. Nakakaya naman sa iyo. Nakakaya naman sa iyo. Pati kayo maaabala, kakain na nyo kami dito, may snack, meron akong kasama. So hindi talaga kami bigyan. Sabi ko sa akin ka, katulong na nababati ko sa iyo, sumulat ko na. Sabi ko, ayun, kapatid mo. Kung talaga siya, kinausap ng Panginoon. Susunod siya sa Panginoon. Pag sisiguratan na, susunod. Ay malay mo kung hindi sinasabi ng Panginoon. Eh kung sinabi ng Panginoon, ibigay mo yan, kinapasok Tica, ibigay mo yan sa church na yan, ay susundin mo. Yung ako sinasabi. Hindi ako na-overwhelm. Sa ibang mga kasosyo, ganun bumigay sa kanila. Yung pwede na ito. Doon yung simula. Siguro mga 2 Sundays, tumawag sa akin. So, yung nga palang 10 sacks of twice a night, pwede na. Saan ba i-deliver? Saan i-deliver? Deliver sila. Ay, marami silang nagawa. Kaya naman siya. Hindi. Meron man na kontrata may i-deliver na. So siya sumuko, hindi sa akin, sa Panginoon. Kasi gusto ko tinuturo sa mga mayayaman ito. Pag sinabi ng Panginoon, siya talaga sa iyo. Huwag mo nang bigyan ng kondisyon. Pastor, papa ko din. Bigyan mo ng kondisyon. Eh, may mga pagkakataon ako sumusunod. Katulad ng pero hindi, prayer request, general letter, sabi ko din, mga kapatid, pray niyo ito, aking dito. Operate lang sa matay. 80,000. Kasi, dalawa, itong isa, okay na yan. By the grace of God, itong isa, 80,000 din, mahigit siya dahil meron ka pang Panginoon ng asset na gano'n. So, yun ang aking general pag-trainer. Maraming kaibigan pinag. Pero hindi siya tumawag. Chinese. Hindi yan namin nangyay. At hindi kami very close. Pero kilala niya ako. Alam niya ang integral conference. Tumawag yung sekretary niya ako. So, this brother so and so, ayun sabi pala. Punta ka rito. May love gift siya. Sabi ganun, biniro mo yung sekretary, sabi ko, sasabihin sa aming treasurer, sumulat ng cheque. Para, dali ko na dyan, cheque, sumulat ng kuwan, na resibo. Para dali ko resibo, ilalagay doon. Eh, wala po gano'n. Basta magpunta lang ako dito. Anyway, may punta ako. Love gift. Meron ang dead mind yun. Pagdating ko doon, edi nakausap ko sa sekretary. Wala po dito si Box. Ito yung pero dinulog ko. Ano yung binigay sa akin? 80,000. Tapos ang bakit. Dito yan. Diba? Huwag ka nang masyado. Kasi ang ibang mga magagawa, mendicant ang ating humihingi ka. Huwag, marami. Sabi ng tatay ko, huwag inak yan. Minsan nangangailangan siya sa aming lubo kasi pagka-umulan, may mga crack na yung semento sa pitlo, yung mga pasilyo po. Nung aking itanong kung magkano, bakal plus cement, mga 1 million. Oh, okay. 1 million, kasama na yung hagdan. Yung lalagyan ng clarscape. Anyway, nag-pray kami. So, ganun ako sa mga kaibigan ko. We pray, we need to pray, so, letter. Ganun ako. Ganun yung, yung isa, hinipo ng Panginoon. Ganun yung sabi. Ibang tao naman ito. Kasi, sabi niya,
sabi sa akin, Bishop, punta ka rin sa office na ganito at merong konting luck gift, yung konting luck gift. Tapos, ganun. Baka naman nakakahiya. Hindi. Ganun sabi ko, magdadala ba ka ng resibo? Magkano? Ayaw ko. Laging tamakan Ngayon, na para naalisin mo. tiyak mong karmadong may resibo. Pero anyway, nagdala na rin ako ng resibo, pero walang halaga. At pinirma sabi yung ko. treasurer. Dahil mahirap yung sa among treasurer, babae, dadalawa kami yung kwenta. Ano sabihin? Mahirap kasi yung, alam niyo ba, ang policy ko, malinaw talagang bagyo tumuulan. Pero pagka hindi naman, hindi ako nasasakay yung babae. Ganun po. Tapos yung pagbabanggan nila, pastor ha, hindi naman si ate yung kasama yung sakay tayo. Alam ko nga ng mga tao, ibang klase. So nagpunta ako doon. Pero pa sabi, di, sobre, pwede ko mag-buksan. Ay, oo, 1 million. 1 million. Paano sa million? Simulat na lang ko na. Pero kalmado ng ano. So, yung mga taong ito, kahit pinagpala, they continuously becoming a blessing. Hindi sila rin mayabang. At yung tatandaan ito, sabi ko sa inyo, the Lord will bless you. Ang laki ng blessing na bibigay sa inyo. Pero ito iwasan. I will. Ang sento ang busa. Pagka ganyan, pagka medyo tumatampak yung pride natin, maraming manifestations yan. No, so sa entrance ng sin, the first sin happened in heaven. Diba? In the angelic race. And then, yung putok niyan, pag putok ng sin, yung second, it came yan sa mga tao na. Ayan, Genesis chapter 3, nakita ba ninyo? Ano na yung si Satan, the old serpent, that's the devil. Kung tinutokso na yun. Kaya gusto ko malaman yun. Kung bubuksan Genesis chapter 1, verses 1 and 2. No? Genesis chapter 1, verses 1 and 2. Tumuli nga po na dyan. In the beginning, God created the heavens and the earth. Diba? Pero sa verse 2, ano nangyari? May nangyari dyan eh. And the earth was without form and void. And darkness was on the face of the deep. And the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Ang tanong natin, dalawang view yan. Ang isang view dyan ay nangbigay ng Diyos ang lupa't langit, pangit. Yun ang picture dyan sa verse 2. So it's a very ugly world. Ang ibang mga theologian nagsasabi, no, he cannot create an ugly world. Diba? Pag nag-create yan, maganda yan. So sa kanang palagay, yung original creation, na binabanggit sa Ezekiel chapter 28, yun ang original creation. Magandang maganda, at pero namamahala dyan, ang pangalan ay Lucifer. Diba? He was given the authority to be in charge of these other creation, the angels. Kaya nang sabi sa kanya, anointed cherub. He was actually appointed to be the quote-unquote commander of the whole angelic race. Okay? Ngayon, may nangyari. Ano sabi diyan? Ibabatok kita sa lupa. So, sa maraming Bible scholar, sabi, the earth was, yung salitang was, ang sabi nung isang Bible scholar dito, nabasa ko din sa Strong's Concordance. Sabi niya, at saka yung dictionary, Bible dictionary, the Anger. Yung was should be became. The earth became. Merong Hebrew word na ginamit dyan. The earth became without form and void. It became. May nangyari. So, ang sabi ng mga Bible scholars,
the fall of Satan came between Genesis chapter 1, verse 1 and chapter 2. So itong verse 2 ng Genesis chapter 1, it became ugly because that is the result of the fall of Satan. Which is kung titignan mo dun sa sinabi dun sa Tica chapter 28, makikita mo yun. And then dun sa Isaiah chapter 12. Yung result, they were thrown to the earth and the earth became ugly. Hindi pangit lang. Okay? So, kung itatanong natin, saan natin ilalagay ang fall of angels? Kasi sa chapter 3, andun ang Satan eh. He was already tempting. So, presumably, nagkasala ng Satan doon. Okay lang nagkasala ng Satan. O, papasok sila natin doon sa verses 1 and 2 ng chapter 1. So, yung chapter 2, ay yung verse 2, ay result of the fall of Satan. Kaya naging pangit. Kaya nangyari dyan, starting with verse 3, it's actually a recreation. Kaya ito sinasabi dyan na Juan, yung sinabi dito sa mga nilikha niya may buhay, ay replenish the earth. Diba? Refill the earth. Yung ibig sabihin. Kaya pag nilikha niya ang isda, replenish the earth. So in other words, dati marami yan. Lalo kay Eda sa kay Eva. Go ye and multiply and replenish the earth. So, in other words, puno yung uli ng buhay yan. Yang, the same with the birds, with the fish. So, dati yun nandun, pero nung magkasama sa Satanas, naging result of sin, pumangit ang mundo. At tatandaan nyo, kahit ang alam ng mundo yung maganda, na mukhang nagpapaganda, pag nasilo ka ng mundo, pangit ka rin. Hindi lang ka pagpapaganda. Di ba ano? Mas kailan mag-wipin ka ng ginto. Nakita ko si Leis Marcos, 90 years old siya. Pero a few months ago, nakita kami yan sa ni Dr. Agulto, yung doktor namin ni Ma'am. Magaling na po. Doktor siya ni Leis Marcos. Kumakita ko siya. Nakita ko siya. Hindi siya mukhang na. Sabi ko lang sa sarili, hindi mo yan kasi sa ganda niyang ginagawa. Sabi ko sa mga binabata ko. Sabi yung ang tawag batok. Botok. Sa Tagalog kasi yan, bata. Binabata. Binabana. Siguro. Baka naman kaya, yung mata niya, mutusingkit niya, baka kabubata. Anyway, makikita niyo, talagang ang result, the end of sin is always unto. Angit lang. No? So, nakita natin dito, no? It came from the angelic being. They were created sinless. Diba? You were perfect in the day you were created until iniquity was found in you, and you have sinned. This is chapter 2 in Genesis. Nahulog sa kasalanan si Eva si Adam. And the explanation of that, you will find that in the book of Romans. Chapter 5, by one man sin entered in the world so by one man. So, kung tawagin niyo the fall of man, nung aking pinag-aaralan ng buti yan, para lang maging practical at maintindihan nung aking tinuturuan, para bang isang magandang paglalakbay. Si Adan, si Eva, saka ang Diyos, I mean, they are having fellowship, sweet fellowship, walang hadlang eh. No? Then one day, biglang nahulog siya sa balon. At lahat ng tao pinanganak sa balon niya. One sin entered into one man, and through that one man, sin entered into the world. So, kung tawagin yung the fall, yung pagkabaksak ng tao, si Eva, si Adan lang yun. Lahat ng kanilang mga naging anak, at iaanak pa, makasalanan.
makita niyo sa chapter 5 ng Genesis, yun ang tinatawag ng kwan. Yung listahan ng mga namatay. Kasi makita niyo, he was born ng ganito. Mula sa kay Adam, makita niyo siya dyan, and Adam lived 100, so forth. Then, and Adam died. Then Seth, diba? Sa verse 5, chapter 5. So all the days that Adam lived were 930 years and he died. Ngayon din si Enos and he died. Ito ang istorya ng and he died. Lahat ng yan, maliban sa isa na hindi namatay. No? Si Enoch. He walked with God. So hindi siya namatay. Isa lang hindi namatay dyan. No? Kasi nung yan si Enoch sa verse 24. And Enoch walked with God and he was not, for God took him. And Methuselah lived. Ito si Methuselah, anak ni Enoch yan. Kasi sa verse 22, after he begat Methuselah, Enoch walked with God 300 years and had sons and daughters. May mga anak pa siya iba. So all the days of Enoch was 365 years. Hindi, no? Sabi, God took him. So hindi sila matay. So sa lahat ng yan, ang kwento ay kamatayan. Kaya yon, sinamara siya, Pastor Paul yan, doon sa Romans 6:23. Wages of sin is death. Diba? Wages of sin is death. So, nung sinabi ng Panginoon kay Eva kay Adam, huwag kayong kakain yan because in the day you eat, you will die. Diba? In the day you eat, you will die. Pero yung sa akin, Pastor, nung sila'y kumain naman, bakit di sila namatay? Diba? Hindi namatay. Pero hindi man sinabi, kayo mamatay ka agad. Wala naman yung ganun. Huwag natin nga kung dagdagan yung salita dito. Sinabi ng Panginoon, sa oras na kumain kayo, kayo mamatay. E kung sinabi rin, mamatay ka agad, ito kaya yung patay ka. E kung sinabi, kayo mamatay, at least meron pang space yan. Mamatay ka. Mamatay ka. Hindi. Pero pag sinabi, para ba yung Jeremiah 33:3? Memorize mo. Ano yun? Ano yun? Yun! And sure the great mighty things. Meron din, Pastor, hindi na pangako ng Diyos. Sabi niya, He will answer, He will answer. Sabi, bakit hindi siya sumasagot? Sabi, basahin mo yung verse. Ilagay mo sa puso mo yung verse. Bakit, Pastor? Saan pa rin? Tumawag ka sa akin, ako'y sasagot sa iyo, at ako nagpapakita ng mga bagay na kailan di mo nalalaman. Oh. Sinabi ba niya na ako'y sasagot agad? Sasagot ako immediately. Hindi po. Bakit na-apuraan Diyos? Sabi niya, sasagot siya. Oo. Kailan yun? Bahala ang One gusto. time. Diba? Yung pagsagot, bahala siya. Yung pagtawag tayo. Kaya mo mukha akong dadagdagan yung Bible. Sasagot siya. Ito kay Adam at sa kay Eva, sa oras na kumain ka niyan, mamatay kayo. Inawag ko 937 bago namatay. Pero hindi sinabi, mamatay kayo agad. Pag meron salitang agad doon, magkakaroon ako ng problema. Pero in the day you eat, you will die. Kaya naging slowly yung kumatay. Ang totoo niyan, baka mahigit pa 900, baka ito si Adam ang pinakamatanda. Kasi alam niyo kung bakit. Walang birth si Adam. Siya lang lalaking hindi pinanganak. Nalikhain siya na si Eva, malalaki na. Dalagang binata na. So ilang taon sila na? Diba? At ilang taon sila pinira sa paradise na? Kaya pinakikita sa ating Bible, ay parang mabilisan. Diba? Chapter 1, chapter 2, chapter 3. In between that are thousands of years. Diba? So, nung sila yung Mikael, malaki na sila. Diba? Ilang taon lang sila.
Ang idea, sabi ng mga, kung if we will follow the biblical numerology, it is possible, or it was possible, that Adam and Eve could have been 40 years old. Oh, kasi ang prominent ng 40 sa Bible. No? So, pero hindi ko sinasabing yun na yun. Hindi dogmatic assertion. Yun ay theology. Theology lang yun. Kaya, yun. So, theology. Ganda na. Yun yun. Pero hindi dogmatic assertion yun. Assumption ang tawag doon. Wala. Dahil sa prominence ng, halimbawa, ilang taon, ilang araw umulan ng panahon ni Noah, walang tigil. 40 days. Ilang taon si Moses ang tawagin? 40 years. So maraming 40. So posible, nung sila'y maging tao, nasa 40 years sila. Di ba nung matanda yun? Ay, so kung ilalagdag mo yun sa 930 plus 40, 1,000 mahigit ang edad niya. Kung gano'n. Pero yung theology, kung sinasabi ko lang dito, ay yung kasalanan, dumating yan. Napakahirap nating tantuin yan kung bakit pinahintulutan. Nag-aaral ng theology, isa sa mga tanong na sa matitinding theology. Why did God permit that? He already knew it will happen. Pero maganda lang sabi niya, you cannot understand the whiteness of white unless you see it. You cannot understand the beauty of beautiful unless you see something ugly. So in other words, paano malalaman talagang mahal ka ng Diyos? Ano lang mahal ka ng Diyos? At yun ang tunay ng pag-ibig. Di ba sa mag-asawa, mamahalan niya, isang araw kasamaan ng loob. At sa iba, hiwalay ng pag-ibig. Ikaw nga nung lalaki, hiwalay. Wala. Sabi ng kwan, sabi ng babae, hiwalay tayo. Hiwalay. Pala. Kung hiwalay lang, madulis pa rin. Yung Theology pa rin ako. Theology. wala yung puti sa Wala yung tigulo. puti, tikulor. So, doon sa nakikita natin ito, malalaman mo, mahal na mahal mo sa akin. Sa panahon na, hindi yung matamis ng samahan ninyo. Hindi yung panahon na nagkakasama ako na yun. Kasamaan ng loob ninyo, maisip niyo yung kaisipan. May bubulong ano ba yung asawa? Mahal ko yan. Ang pagmamahal, over and about any emotion, at ganun na Diyos sa akin. Diyos sabi ko kami na, kilalataan ng Diyos. Di ba? Lahat ng kasalanan ko, talagang, kung hindi ako ito mag-explain, makalisa rin, ang dami-dami, sa 56 years, so next week, at this year, ang dami kasalanan. Diba? Alam niyo lahat, at kung sa Psalms 19, makita niyo, mula doon sa similya ka pa lang, alam niyo yung nangyayari, at pinalabas ka, hanggang sa ikaw maging tao, alam na hindi siya sabihin na pag ultimong bilang ng buhok mo, alam na hindi mo yung kakalimutan mo. Pero sa kabila ng bagay na yan, minahal pa tayo ng Diyos. Alam ba ninyo na kung kilalang ninyo ako, Pastor Johnny, Joe, o ang isa sa inyo, baka hindi kayo magtiwala. Kung yung pagkakilala ko sa inyo, katulad ng pagkakilala sa inyo ng Diyos, baka hindi kayo magtiwala. Di ba, ako'y Diyos. Kailan ko lahat ng kasalanan mo. Kailan ko lahat eh. Kung nakatago eh, di ba? Talagang alam mo yung Diyos. Pero makatakataka niya. And that is what grace is. Yun ang biyaya talaga. Minahal tayo ng Diyos. No? At ang sabi ko, lahat ng kasalanan nilinis ng dugo ni Kristo. So, 1 John chapter 1 verse 9, 1 John chapter 1 verse 7, and we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ
cleanses us from all sin. Ibang klaseng pag-ibig mo. Grabe yung pag-ibig mo sa akin. Bakit? Minahal ka tayo. Ano napayakap sa akin sa ganun? Lumako sa akin sa isang git. Sa sampala ko, ito lang. Evangelistic meeting, kaya kayo pa yung chest sa kwan, forward. Kasi siya nang iyak. Hindi ko mo ko lalaki. Ano hindi ko sa amin kung sa mga patuto. Siguro nito ko sa pero nung pagkatapos ng closing talaga, andun pa siya nakapalingin. Tapos sabi ko naman yung kato, tumagot ko ng opo. Kasi bakit ang nakaw siya? Ano ba? So ko sila rin naman gano'n ko sa pagkakas. Sabi pastor, hindi mo ko yan natin. Nakakamin na kami ganito kay Abadi ang tawag ko sa Alos Isel. Pero nga puro ko na ko sa alagaan dito. Parang buhay na po sa akin yung kasalanan. So sinabi niya kasi namin, nagtatago ako sa batas pastor. Pagkapanggasingan niya. Kasi apat yung napatay ko. Hindi dapat ay pinatay ka. Tapos may nag-aasapa. May natawag ko lahat. Mapapatawag ko ba ako ng Diyos? Ngayon ang sagot ko. Isabi ko bakit? Walang kasalanan hindi kayang hugasan after 7 days. Salamat pastor na. Kailangan ko yung siya sa akin. So, makabarang ko tutulong ng isipin. Sabi ko rin talaga po. Di ba sa akin ako hindi. Kasi mamamatay tao. Di ba? Masag talaga yun. Talagang ibang klase kinuha naman. Tapos, ang kasal ang gagawin. Number 1, para sa pag-asip. Ang kasal, makapatay ko ng mga napinsan na. Di ba? Pinatay ka. Eh, alam mo yung kasalanan. Di ba? Pero ang unang gagawin sa pulis, sa mundo. Pagdusahan yung pinakala. Ewan ko naman mga pagdusahan. Pero alam ko umuwi siya. Ako nakabalik ko ano. Pero ko sabihin, kahit anong dami ng kasalanan. Meron tayong pastor na gano'n. Pangalan niya si Pastor Gary. Mas makasalanan ka sa akin. O yun, hindi siya makamatay tao. Pero marami siyang pinaghirap. Kasi kung siya, yung gambling lord, siya ang pinaka-lord ng lahat ng gambling. Tapos, namimikip ng pera yan. Namimikip ng sigarilyo, tatag na blue seal, hindi blue seal. Nahuli ang NBA, ginulpi talaga yung parang sabihin ko sila yung padre mo. Hindi ko sabi ko. Kasi ekolong, nakalabas siya lahat sa padre. Pero babaero yan, napaka-tindi ng kasalanan. Pero nung tumagal sa Panginoon, malinis na. Kaya ang biyaya ng Diyos sa akin, walang kasalanan hindi niya kayang patawarin. Isa lang ang kasalanan na hindi kayang patawarin. Ang bilis. Pag wala kang sampalataya sa akin, hindi niya papatawarin. Hindi maglalabas ng sentya. So, lagi ko sinasabi. Ang taong ginagawa ng sentya na si babaero, nilakero, akla, o magganap o mamamatay tao. Hindi yan ang kinapupunto ng tao sa impyerno. Masama lang siya. Pero lahat ng yan, pwedeng patawarin ni Kristo. No? Lahat ng yan, pwedeng hugasan ng dugo ni Kristo. Marami, nakita natin magnanako ngayon. Diba? Kakasamahan kita sa paraiso. Kaya nakasamahan. 3 magnanakaw yan. Yung 3 yun ang ipapako sa Kristo. Si Barabas sa kadalawang magnanakaw. Yung nakasama niya. Si Barabas ang nakalayo. Yung pinakamasama, si Kristo ang nakako niya. At yung isa, napatawa niya pala si Barabas sa sentro. Diba? Yung lalaki. Kinalimutan natin ang kasalanan. Dahil sa kanyang. So walang kasalanan na hindi kayang linisin natin.
No? Hindi kayang patawarin. Wala. Malapit ka lang. Papakubaba, ang kasalanan ng hindi niya papatawarin, yung hindi ka lumapit sa kanya. Iyan ang magdadala sa iyo. Yung pagtagpil, yung pag-ayaw mo, yung magdadala sa iyo. Well, briefly, that's the story of hamartology. Sa kalala. Napasarap yan. Hindi mo sinabi. Akala ko, last grade na. Bakit tinignan niyo yung bailong? Pambili. Sorry ha. Next time, alas 10 ulit tapos na. Ano na naman yung theology? Yun. Hindi, tingin ko talaga kanina. 9 o'clock. Kaya may nagabi ko. Yun pala. Hindi, sarap ko siyang pag-usapan ng biyaya ng Diyos. Sige, salamat sa inyo ha. Thank you. Thank you very much. At wala muna kayong assignment. Pwede naman. Baka may tanong kayo. Baka meron pang hindi pa born again sa inyo. Pero mga payat ka. Thank you, bro. Papakain ko siya. Oo, papakain. Ang ganda ng merienda yan sa kuwan ha. Lagi naman siya magka-jacket. Ay, gano'n. Kaya, sabi, Bibigatan na lang ako sa sarili ko. mapayat ka. May tama rin.